guys, magmumukbang tayo ngayon. Meron tayong kanin, itlog, talong na prito, fried egg also, at saka ito. Meron tayong choco. Guys. Guys, kain tayo. Almusal pala to. Ay, almusal pala ko lang. Ang oras is 1 o'clock. Almusal ko palang busy kasi sa trabaho. Kutsara ko hindi ko ginamit. Mas maganda kasi magkinamay. Yung itlog po prito ko, nilagyan ko siya ng sibuyas. Tapos nilagyan ng pepper, asin, at saka magic sarap. Kaya masarap siya. Pag sa Pilipinas, tanghalian na to. Kasi yung oras. Kaya tingnan yung pagkain ko, parang
Buong kamay ko na isubo ko na. Kasi nagugutom na. Ano kayo? Itong pagmumukbang ko, simpleng mukbang lang to. Huh? Simpleng mukbang ng isang OFW. Busog na ako guys. Pero parang ayaw ko pang tumigil kasi yung itlog masarap. Tapos may talong pa. Ayaw ko na guys. Ilagay na natin dito para mamaya kakainin ko naman. Ilagay ko lang dito sa kwarto ko para mamaya kakainin ko. Ayan. Kaya thank you so much for watching. Don't forget to subscribe to my channel. Bye. God bless all. Bye bye.